So, kanina napansin ko, bakit yung, yung damit ko may mancha. So, napaisip ako, bakit yung chain ng kwintas ko namantsahan yung damit ko. Hindi ko alam kung bakit. So, nawerduhan ako, bakit gano'n? Namantsahan yung damit ko nung ginamit ko yung kwintas. Ano naman to siguro dahil madumi lang siya, hindi ko alam. Ano naman siya to? Totoo naman siyang gold. Kaya lang yung chain. Kaya lang 10 karat gold lang siya. Hindi ko alam kung yung mga 10 karat gold. Yung iba nakaranas din ng ganitong may namantsahan yung yung puting damit. Hindi naman siya puti. Yung cream na damit ko ng 10 karat gold na chain. So, I'm not sure. Baka madumi lang siya. So, experiment ko siya. Linisan ko siya. And then, next time, magsuot tayo ulit ng puting damit. Tingnan natin kung magmantsa sa damit. Kasi hindi ko alam. Grabe. So, nagtaka talaga akong bakit nagkaroon siya ng, tawag dito ng mancha. Yung dark talaga hanggang dito kung saan din naka-place yung chain dito. Hanggang sa likod, meron din siyang, mancha na black. So, hindi ko alam kung bakit. So, mag-experiment ako. Next time, so tayo ng puting damit. Tingnan natin kung ganun pa rin yung, yung puting damit natin. Ganun pa rin yung, yung magiging result magmantsa siya sa damit ko. So, ayan, ilapit ko yung camera. Ganyan yung, niya talaga, yung stain niya talaga, grabe, oh. Ganyan talaga, oh. Kasi nakaganyan, ganyan yung, yung, natin, yung chain natin. Ayan yung mancha niya, o dito. Kung saan, nararab ng chain yung damit natin. Hanggang dito rin siya. Meron din siya, o. Yan, o. Tsaka meron din dito, o. Yan, o. Kita nyo, o. Black talaga siya, o. So, hindi ko alam. Mag-experiment ako. Try ko ulit na isuot tong, chain sa damit na kulay na damit. Tingnan natin kung magkaroon din siya ng ganitong black spot sa fabric. Ewan ko, baka madumi lang. Try kong linisan, tingnan natin. Ayun nga, mag-experiment tayo kung bakit nagkaroon siya ng ganitong mancha sa damit. Dahil sa nararab niya yung damit nagkaroon ng mancha. Hindi ko alam.